Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Okay, so April 5, 2018 at kakagaling lang natin sa satellite office ng munisipyo dito sa Boracay. Nag-submit tayo sa office ni Sir Rowan, Special Assistant ni Mayor, nung paalam letter ko para nga makapasok dun sa property ng West Cove kung saan nga naatasan tayo. If you remember sa last episode, naatasan tayo ni Secretary Simatu tsaka ni Director Mundita na gumawa ng design para dun sa West Cove. Yun nga, yung mga rock formation sa tubig na na-occupy, na nalagyan ng konkreto ni West Cove, kung paano natin marirepurpose yun. So anyway, sinabit na natin yung paalam natin. Antayin na lang natin yung go signal ni Sir Rowan. So anyway, kagabi lang po officially in-announce ni Presidente na tuloy nang isasara ang Boracay. Parang nakidalamhati sa atin yung panahong kagabi dahil within the hour na in-announce yung closure, yung official announcement of the closure of the island, bumuhos naman yung pagkalakas-lakas na ulan dito sa Boracay, no? So talaga nakidalamhati yata sa atin yung panahon at daman-daman niya yung sentiments ng karamihan o di kaya ng lahat dito sa Boracay. So last night lang in-announce. That gives us roughly, kasi according sa announcement, April 26 daw isasara ang isla, isasara sa turismo. So yung mga residente, kami pwede pa maglabas-pasok, pero yung pinaka pangkabuhayan ng tao dito, tourism, wala, close, shutdown. So April 26 daw mangyayari yon. Kagabi lang in-announce, April 24, today is April 5. That gives us around 21 days para paghandaan yung 6 na buwan na closure. So paano natin pagkakasahin sa 21 days yung paghahanda sa 6 na buwan na closure? Isipin natin kung saan natin kukunin yung pangkabuhayan natin for 6 months, saan natin kukunin yung income natin, pansweldo natin, pambayad natin sa mga bills and utilities, pang grocery, pang gatas ng bata, lahat na yun. So those are the things that we have to consider within these 21 days. Dahil 6 na buwan, 6 months is no joke. So tingnan natin, makiramdam tayo ngayon sa simoy at sa ugong ng isla after ng announcement. Medyo wala pa namang impact masyado, siguro hindi pa nagsisink in sa lahat yung announcement. Siguro in the coming days tsaka natin talaga makikita yung full extent, no? Medyo labas na tayo sa beach, dadaan tayo dito sa Johnny's, makikidaan tayo again. Johnny's, favorite fish taco place dito sa Boracay. Dito kayo sa Johnny's kakain ng fish tacos. Boss, makikiraan ha? Yan, daan tayo dito sa Johnny's. Dito lang kami ng isang gabi. Yung fish tacos talaga dito, the best. So anyway, eto, sa White Beach tayo. So as I was saying, hindi pa masyadong dama, baka hindi pa nagsisink in talaga yung announcement sa lahat ng tao. Again, late na in-announce kagabi. Medyo na kami nga nandun sa Bombom kagabi, hindi ko lang nakunan, no? Hindi ko dala tong camera natin, no? Pero bigla kami napainom, man. I admit, medyo nalasing ako. Sabi nga namin, sasara na, ubusin na natin mga alak dito. Pero yun nga, so hindi pa siguro nag-sink in sa lahat. And looking around, although mainit kaya wala masyadong tao sa beach, pero everything seems business as usual. Pero laugh trip, lahat ng tao nandito sa lilim. Makikita nyo sa likod ko, ayun, lahat ng mga tao nagtatago sa lilim. Tayo naglalakad tayo papuntang station 2. So makikiramdam tayo, tingnan natin ang mga nararamdaman ng mga tao. Try natin kung may ma-interview tayo mamaya, alamin natin kung ano yung sentiments ng mga tao dito sa announcement na naganap. Mamaya, Dragon Boat training. As always, malapit na yung competition namin. 19th of April yung competition. Malapit na yung competition, so talagang puspusan na rin paghahanda namin. Pero ang talagang tanong dun may gana pa kaya ang mga tao na mag-train
or lumaban, o nandun ba yung heart nila sa competition day, kung alam naman nila in a few days sarado na yung isla. Maybe dun sa mga pupunta para mag-compete, sa mga hindi taga dito, wala sigurong walang bother yon, no? Pero sa aming mga taga dito, mabibigay ba namin yung 101% yung puso namin dun sa laban, knowing that in a few days yung kabuhayan namin mawawala na. So yan ang malalaman natin. So on my way pa rin sa station 2. Sa Bombom tayo didiretso, pero napatigil ako dito sa areang to, sa harap ng isang resort. Hindi ko napapangalanan, baka mahirap na. But anyway, medyo naging critical lang ako dito dahil sa likod ko makikita nyo yung parang vacant area. Well, there were 4 coconut trees dyan sa vacant area na yan, and isa ako sa mga naging vocal about the cutting down ng coconut trees na yan. It just so happened that those coconut trees, yung mga puno ng niyog na yun, kaharap yung saktong sukat nung infinity pool nung resort, no? And naging vocal ako na ba't kinailangan putulin yung mga puno if it was for aesthetic purposes, para lang magka-view yung infinity pool. According dun sa iba na pinutol daw dahil patay na raw yung 4 na punong yun. Pero nakakapagtaka kung makikita nyo, buhay na buhay naman yung nasa paligid. So yung 4 na punong lang yun ang namatay supposedly. Well, napakadaling patay ng nyog. Kung iisipin nyo, yung ubod tatadtarin nyo lang sa taas, yung pinaka crown kung tawagin, and that's it, patay na yung puno. So anyway, sabi i-replant naman daw, so we're waiting for that to happen. Couple of months back na yun nung pinutol yung 4 na punong yun. Up until now, wala pang replacement, so baka na-delay lang. Bagay, hindi naman madali magpalit ng buong puno ng nyug, diba? So yeah, shinare ko lang yon. Again, that's my opinion, my vlog, my opinion. So I try to be as accurate naman and as fair, and I just think that cutting down 4 trees just for the sake of view is not fair. Idol ko, Jason, kung kailangan nyo magpasagip dito sa isla, ito ang sasagipsan nyo. Huwag nyo lang aasahan mabuhay kayo, ha. Sasagipin niya kayo, pero huwag nyo aasahan mabubuhay kayo. Okay, so nandito na tayo sa second floor ng Bombom Bar. Ito yung paborito kong pahingahan o chill out place paghapon at nandito ako sa station 2. Sa baba may live music. Kadalasan to second floor pag ganitong oras walang tao, kaya pwede magtrabaho, magbasa ng libro o just mag-relax, no? So mamaya pa naman yung training, dito din naman yung meeting point namin, no? Yung meeting area ng Dragon Boat team ko, ang Boracay All-Star. So habang nag-aantay, pag-usapan nga natin tong closure na to. Ano ba to talaga? Okay, so usapang closure. Ano nga ba yung closure na sinasabing magaganap dito sa Boracay? Well, again, kagabi, April 4, in-announce na ng presidente ang tuluyang pagpapasara sa Boracay for rehabilitation starting April 26. Ngayon na April 5, that's 21 days from now. So we have 21 days para sa aming mga residente dito sa Boracay, 21 days para mapaghandaan namin yung 6 na buwan na pagsasara. Ano ba yung scope ng closure? According sa ating national government, sa DILG at sa DOT, itong closure daw yung pagpapasara ng Boracay sa mga turista. So kami mga residente dito, well, we're still free to come and go. Tuloy pa rin ang buhay namin, pero yung mga turista na ikinabubuhay ng aming mga businesses dito sa Boracay hindi pa papasukin during those 6 months. So tuloy ang buhay namin, pero hindi tuloy ang pangkabuhayan namin. So may sense ba doon? Personally, we are for rehabilitation. Ako, personal opinion ko at opinion din ng nakakarami dito sa Boracay. Long overdue nga naman talaga yung rehabilitation ng isla. Imagine, very commercialized na ang Boracay, and yet yung infrastruktura namin dito ay hindi angkop dun sa pagiging busy o sa pagiging progressive ng Boracay, no? So yung infrastructure namin, the sewage system, the garbage system, lahat na yan hindi angkop. So
Matagal na namin hinihingi ang tulong ng national government para tulungan kami na ayusin ang Boracay. But we also feel na itong drastic na pagsasara medyo mahirap nga naman dahil again, lahat kami dito, como yung sari-sari store sa kanto hanggat sa pinakamalaking resort dito, ang pangkabuhayan ng mga tao dito, yung pinagkukunan namin ng pangkabuhayan turismo. Ang dugo ng isla ay turismo. Kung isasara ang buong isla sa mga tourist, wala na kami magiging source of income. We're not talking about a few days, we're not talking about a few weeks. 6 na buwan po na pagsasara ang pinag-uusapan natin. Anong gagawin po natin sa 6 na buwan? Actually, mas marami pong katanungan ngayon kaysa sa klarong impormasyon o plano. Unang-una, in-announce lang po kagabi na isasara ang isla on April 26, 21 days from now dahil April 5 nga ngayon, no? Pero wala pang concrete plan as to what yung magiging scope ng gagawing rehabilitasyon. Wala pang konkretong planong pinakita sa amin kung anong mga klaseng repairs ang gagawin sa aming main road. Wala pang pinakita sa aming budget kung magkano yung budget na ilalaan dito sa isla. Puro hearsay lang, ito daw ang budget, ganito daw ang budget, yung calamity fund daw ang gagamitin, which is billions of pesos. Hopefully dito ibubuo sa Boracay kung gagamitin nga ang calamity fund or kukunin nga yung calamity fund, i-activate yung calamity fund na yun para matulungan ng Boracay. I hope na gamitin yung buong calamity fund na yun dito sa rehabilitasyon ng isla. Pero again, wala pang klarong plano Malaki pang katanungan sa amin sa 6 na buwan na yon, knowing na walang turismo pumapasok dito sa Boracay, wala kaming business na papasok dito. Saan namin kukunin yung pansweldo namin, pambili ng groceries namin, pambayad sa mga utilities, sa tubig, sa kuryente. Saying tubig and kuryente, tuluyan ba magseserbisyo ang tubig at kuryente ng 6 na buwan? Mababawasan ba yung bills namin dahil wala nga kaming pagkukunan ng pambayad namin? Itong mga kumpanya ng tubig at kuryente ba, tuloy ba ang serbisyo nila sa 6 na buwan na to? Paano po yung taxes namin, yung mga binabayaran namin sa LGU, sa lokal na pamahalaan sa 6 na buwan? Iho-hold ba muna to para alalayan naman kami at nang sa gayon hindi naman kami mag-umapaw sa bayarin given na wala kaming natatanggap na income? Ang dami pang katanungan, and again, ang hinihingi lang naman ng karamihan dito sa isla ay klarifikasyon. We're for rehabilitation, and siguro madaling suportahan ang closure kung merong komprehensibong plano na ilalaan para naman sa aming mga maaapektuhan ng closure, no? Madaling suportahan ang closure kung masusuportahan naman kami yung pangkabuhayan namin, yung buhay namin dito sa isla during those 6 months. Hanggat siguro hindi pa namin nakikita yung planong yun, yung concrete plan na yun, yung concrete compensation na yun, pakiramdam namin napakalaking problema nitong 6 na buwan na aming haharapin. Napakalaking problem talaga nito. So, let's just see, no? Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Well, joining me from Boracay is Kiko Rustia, who owns a bed and breakfast on the island. Kiko, thank you very much for being with us here on the BBC. What will it mean for you and your business? Well, that is a big question, not just for me, but for a lot of people. It was announced last night, and basically the closure is going to start on April 26th, and that's roughly 21 days from now, and yet we still don't have any concrete plans as to what they really plan to do to the island. I know that their intentions is to rehabilitate the island, but there hasn't been any design that was shown to us, no budget. We don't know anything about the whole project. And basically everyone here is in limbo because the island survives on tourism. And once they close the island from tourists, how are we going to survive? Where are we going to get our income? Yeah, well, that is still the big. What are you going to do for money if for 6 months you've got no one coming to stay in your bed and breakfast? Well, for me and my family, I'm just thankful that I have other opportunities in Manila. I do some work also in Manila, so I could just supplement our needs from that income. But I really feel for the people who are less fortunate or basically don't have the same opportunities that some of us do here in the island or outside the island. And it's actually them who will be having a hard time during this 6 months. And Kiko, why do you think the government is closing the island? I mean, it says it's going to clean it up. That sounds like a good idea, doesn't it?
Well, it is a good idea, and don't get us wrong. We've been asking for national help to help us clean Boracay and fix Boracay. We've been asking for this help for the longest time. It's just that closing the entire island so as to fix it is a bit drastic given the very short period of time that they actually gave us. We believe that, yes, Boracay needs help, but we also believe that we could do it in phases. Allow Boracay to still operate, probably punish those who violated environmental laws, close down those establishments that violated local laws, and do construction or rehabilitation in phases, like focus first on Station 3, which is one area, Boracay, and have the other stations in operation. Kiko, we're going to have to leave it there. We're out of time, but thank you very much for joining us from Boracay Live. You can reach me on Twitter at Sorry, hindi ko na na-on yung camera kanina dahil nung pagkatapos ng Skype test call, biglang tinawagan na nila kagad ako for the actual interview. So, hindi ko na nabuksan yung camera. May behind the scenes sana tayo ng aking interview, pero medyo maiksi yung oras na nabigay sa atin para do sa interview. Very general yung mga tanong. Anong araw yung gagawin namin sa closure? Ano daw yung magiging pangkabuhayan ko habang nakasara yung isla? At very basic siguro wala rin talagang oras para ma-explain ko pa lahat ng mga saloobin at saka yung mga sentiments ng mga tao dito, myself included of course. Pero mabuti na lang din na yun na lang yung oras na binigay sa atin. At least yung na-share natin impormasyon, very short, precise, straight to the point, klaro. Wala akong masyadong pinatamaan, wala akong masyadong sinabing may pagka-aktivista, sabihin na natin. Kaya baka kung mahabang oras ang binigay sa atin, marami nang nagagalit sa atin ngayon, or baka may mag-init na, or baka pag-initan na ako. So okay na lang din na short yung ating interview, pero at least kahit paano na-share natin sa international community. Of course, thank you BBC for the interview. Na-share natin sa international community yung ating sentiments, or at least a little of our sentiments tungkol nga dito sa closure. So, again, itong closure na to, malaki talaga ang epekto niya sa isla. Both good, kung talaga namang re-rehabilitate ng maayos ang isla, it's really good. And yung isang effect naman niya, yung bad, which is, we're talking about thousands and thousands of jobs na mawawala, thousands and thousands of people here in the island na mawawalan ng trabaho, ng negosyo for 6 months, 6 na buwan. Para siguro sa mga wala dito sa isla, hindi kaya nyo yan pero para sa amin, hindi biro yun. Hindi biro yung 6 na buwan na yun. Gaya nga na sinabi ko doon sa interview, ako kahit paano, I'm thankful na I'm blessed na kahit paano meron ako ibang opportunities outside Boracay na pwede kong i-supplement sa family ko dito, sa mga staff namin dito sa aming maliit na bed and breakfast. Pero paano na lang yung mga simpleng tao na umaasa sa trabaho, na umaasa sa pang-araw-araw nilang kabuhayan through the hotels or mga establishments na pinagtatrabahuhan nila. Kung walang turismong pumapasok doon sa mga establishments na yun, walang negosyong pumapasok doon, walang pansusweldo sa kanila. And actually, bago pa naman yung announcement na isasara na talaga ang Boracay, marami na akong kilalang resorts na nagtanggal na ng mga tao in anticipation. So I guess ngayon, mas madadagdagan di hamak yung mga matatanggalan ng trabaho. So it's big. Ang dami pang tanong. Actually, dun sa pagbaba ng order na isasara na talaga yung isla. So tuldok na, hindi na sigurado na isasara yung isla. Mas marami pang tanong ang nagsulputan ngayon. Kasi nga, hindi klaro yung plano, hindi structured, walang detalye yung magiging construction, yung renovation, hindi natin alam yung budget, yung timelines, wala pang napapakita. Today is the 5th, in-announce yung closure, 4th, kagabi, mulang pa nga na malakas. And then, kailan isasara? 26. So that gives us 21 days to prepare. And yet, wala pang konkretong plano para makapaghanda tayo mabuti. We think na wala hindi maibigay yung hinihingi namin na kalinawan regarding dito sa closure na to, at yung assurance na hindi kami papabayaan ng ating pamahalaan, so far ang nadidinig lang natin is yes, may compensation. Nasaan to? Ano to? Magkano to? Saan manggagaling to? Kami, dito sa isla, we support the rehabilitation of Boracay, and
gaya nga rin na sinabi ko kanina dun sa interview natin with BBC, matagal nang hinihingi ng isla itong tulong na to from the national government. Pero we just think na medyo drastic lang talaga itong nangyayari. And some people, yung ibang tao, can't help but feel na baka merong underlying na plano na itong closure na to blanket lang para sa isang mas matindi, mas malalim na plano. I don't wanna throw conspiracy theories around, no? Pero hindi mo mapipigilan na isipin ng mga tao to dahil ang daming question na nire-raise itong closure na to, no? Again, isang number one na question, kung sarado ang isla, bakit kailangan magpatuloy yung construction ng isang casino dito sa Boracay owned by a Chinese casino group? So, yeah, syempre, sinong hindi mapapaisip ba't nagkakaroon ng favors na gano'n? At mga pictures, of course, ng ating presidente na kasama nga yung owner nung casinong yun. Some people can't help but think, again kami, we're for rehabilitation and we're for progress. We will support the government. Again, kung may malinaw lang na suporta na ibibigay ng gobyerno sa amin, sa nakakarami, lalong-lalo na dun sa mga less fortunate people na walang ibang aasahan kundi trabaho nila dito sa Boracay na umaasa lang din sa tourism business. So, it's hard. It's really difficult to say what's gonna happen. We have a few more days, hopefully, para maglabas sila ng mas konkretong plano na puno ng detalye, sagutin nila lahat ng tanong namin bago nila tuluyang pasarang Boracay. So, until that announcement, hopefully soon, alaisipan pa rin. Alam natin magsasara, pero hindi pa rin natin alam kung anong gagawin natin.